1, 2, 3, let's go! Ayan, so good afternoon po, magandang araw sa ating lahat. Ngayon po, ibabahagi ko sa inyo yung bagong features ng Google Meet, yung may mga account po sa Google talaga. Kasi ang alam ko po, kapag personal account lang siya, wala po siyang ganitong feature. Nakita ko po sa mga teachers na merong deped.gov.ph na account, as well as depedqc.ph account, makikita po natin itong bagong features ng ating Google Meet. So, kung makikita nyo po, nasa Google Meet na po ako. Ayan, meron po ako ditong extension, yung grid fix, tapos kung ilan po yung nasa meeting, yan, ako lang. Then, chat yung time, tapos, ayan, yung may-ari po ng Google Meet. Tapos dito sa baba, may tatlong dots, yung more options natin. Meron na pong whiteboard, open a jam. May record meeting pa rin, change layout, full screen, turn on captions, settings. Yung settings naman po, yung audio lang to, tsaka yung camera. Use a phone for audio, report a problem, report abuse, help. Yan. So, nandito pa rin po yung button natin for presenting, for turning on the captions, tapos po itong video natin, tapos kapag leave na tayo sa call, and then itong microphone natin. Tapos kung makikita nyo po dito, andito yung title po ng aking Google Meet. So, magagawa di ba po natin yun kapag nag-create po tayo ng meeting. Tapos dito din kapag clinic natin to, yan yung may arrow up, makukuha po natin yung details ng ating Google Meet. Ito yung sinesend natin sa ating co-teachers, sa ating mga estudyante kapag pinapa-join natin sila sa ating mga meeting. So, ngayon po, makikita ninyo kung ano yung bagong feature ni Google Meet. So, kung makikita nyo po dito sa may baba, meron ditong parang blue shield na merong lock. Tapos, kapag itinapat natin yung cursor dyan, makikita nyo po host controls. So, select nyo lang po yan, and then, ito na yung makikita nyo. Meeting safety. Use this host settings to keep control of your meeting. Alam ko po, ito yung matagal na nating ang pinapangarap, yung parang sa Zoom, na meron, di ba pong nagko-control kung sino yung pwedeng mag-present. So, dito, meron tayong 3 buttons na pwede nating i-on or i-off. Una yung quick access. When turned off, everyone who isn't invited must ask to join, including people in your organization. So, pwede ko tong i-off, lalo na halimbawa kapag mga bata yung imi-meet ko dito sa Google Meet para ma-assure ko na sila lang talaga yung makakapasok sa aming Google Meet. Kasi nga 'di ba, confidential, lalo na mga minor pa yung mga estudyante natin. Pero kung meeting lang din naman within your school, kahit wag mo nang i-off, okay lang 'yan. Next, let everyone share their screen. Yan. So dito pwede kong i-off. So, hindi sila makakapag-share ng screen. Ito kasi, di ba, yung naging problema natin, teachers, nung una natin ginagamit itong Google Meet. May ibang mga magulang or bata, hindi nila sinasadya or namamalaya na nagpre-present na pala sila. Kasi baka yung iba, akala nila kapag clinic nila yung present now, ibig sabihin nakapag-attendance na sila. So, dito, pwede natin yung i-off para hindi sila makapag-share ng screen. Pero halimbawa, sa meeting ninyo o kaya kasama ninyo sa Google Meet with the kids, yung isa nyo pang subject teacher, pwede nyo naman siyang i-on ulit. Yan. I-select mo lang ulit to. Pwede mo naman siyang i-on ulit para makapag-share na si co-teacher. Tapos after niya mag-present, pwede mo na ulit i-off para ikaw na lang ulit yung may control kung sino yung mag-present. Kasi nga 'di ba, para din hindi ma-stop yung momentum mo in discussing the lesson or explaining something with the parents. Yan. Kaya kailangan po natin itong control na to. And then send chat messages. So ito naman sa akin personally, hindi ko siya i-off kasi napakahalaga rin nung chat na to, most especially kapag 'di ba recorded video siya, mare-record din yung chat ng mga bata o kaya mga magulang na pwedeng mag-serve as attendance na rin nila kasi nare-record din yung time kung kailan sila nag-chat, ano yung chinat nila.
Yan. So, pwede nating i-view all host settings. Yan. Quick access. Yan na. So, ito yung unang tatlo. Tapos yung video nga natin. And then, yung audio natin. So, ang dumagdag dito sa settings natin ay itong host controls. Yan. So, ayun lang po yung features ni Google Meet. At sana mas madagdagan pa to. So, i-explore po natin sunod yung whiteboard. Yan, para makita natin kung ano bang itsura niya kapag itinry na natin siya sa klase. So, ayun lang po at maraming salamat!